So, dito kami sa Shelly Bottoms, Nashville Park. Medyo maliblib siya ng park, pero napakaganda. Ito nga yun, winter. Winter ngayon, pero medyo mayroong konting init. Kaya nakalabas kami. At tingnan nyo guys, ito yung sinasabi ko, previous videos of mine na yung mga dahon ng kahoy mawawala na. Ito na sila. Wala ng mga dahon yung kahoy. Ayan, wala ng dahon yung kahoy. Are you filling your drum? No. Ankle money, Matis. Right now? He is, yeah. Pakita ko sa inyo guys itong ano. So patay talaga siya, tingnan lahat. Walang dahon. Hello. Look up. There's a bird nest. Oh yeah. Or I don't know, it's maybe a squirrel. We're going this way. Yeah, I just took a short video here. She's taking a video of a bird nest. So this is another lake here. Ayan Ayan, may lighthouse. Kita nyo yung lighthouse. Matt is taking picture of the drone video, so we have more drone pictures and video for you later. So this is just like one of the viewing deck here. Ayan tingnan nyo guys, wala talagang kaisa-isang dahon ang natira. Patay talaga siya, tingnan. Kung meron mang natira, siya, brown. At anytime, malalaglag na. Ayan, kita nyo yan guys. Yan yung may pink. Red swamp. Yan. Pasensya na at wala akong handle, naka-bike. So talagang maalog. Pero gusto ko pakita sa inyo to anong dinaanan namin. So this is really a pretty week. Day off ko, day off ng husband ko, day off ng mga in-laws ko, kaya nagtagpo na lang kami dito sa park kasi nga papunta din sila ng Nashville. So actually hindi ito plano guys, nagkita-kita na lang kami at ito nag-enjoy biking with my nephews and in-laws. Yung sister-in-law ko tulak-tulak niya yung cart ng anak niyang 1-year-old. Tungtuwa naman yung bata. Maraming nagbabike dito. Tsaka yung bike rental dito guys, $5 buong araw. Hindi na siya masama. Medyo nga malaki para sa akin. At ang tagal na ang haba na ng panahon na hindi ako nakapag-bike. Pero hindi ko pa rin pala nalilimutan. Woo! Yay! At sama ko kayo sa biking namin. Rinig yung mga ibon guys. Napaka nature talaga dito, pati amoy. Nature na nature siya. So ito, kagandahan dito pagka winter, hindi masyadong nakakatakot yung itong daan na to kasi kitang-kita walang mga dahon. Saka marami din nag-walking kasama yung mga aso nila. Dito guys, yung mga aso nila, dami talaga nilang mga anak. Pinaka-exercise. Hello, puppy!
Tingnan niyo, oh, may mga ano, parang mga ahas. Braid surface. Kaya yung pamangkin kong babae na inis sa aso. Gusto niya maglaro. Guys, sana may nakikita kayong mga ano yun ito. Ayan, may unting buhay. Yan yung bamboo. Ito, hindi talaga to sila namamatay. Ito, mamamatay to, yung kunting green dito. Sa kabila, patay lahat. So 30 minutes after, ito yung view. Mga 2 kilometers away. Ang layo na namin, guys. Kaya hindi na kami makakabalik before mag-close tong park na to. So kailangan may magsundo sa amin na sasakyan. Ito yung field. Maganda. Ito, daming mga tao doon. No? Dala-dala nila yung mga pets nila. Aso. Okay. More later. Okay. Bike tayo ulit. Bike tayo ulit. Yehey. Maganda. Maganda pala dito buong araw magbabike. Saka sa ganitong perfect yung weather. Malamig siya pero hindi masyado. Kasi nagkaroon kami ng magandang weather ngayon this week. Parang springtime siya. Winter or springtime and winter, sabi nila.